Sawadika! Guys, andito tayo ngayon sa King Power Mahanakhon, Bangkok, Thailand! Wow! Thailand's highest observation deck at 314 meters offers 360-degree panoramic views from an indoor and outdoor viewing area and is a must-see attraction in Bangkok. Welcome to King Power Mahanakhon SkyWalk. So ayan guys, sa pagkakataong ito, andito kami ngayon sa loob ng elevator. Paglabas ng elevator ay aakyat pa kami guys, no? Hanggang sa maabot namin ang tuktok nitong building ng Mahanakhon. So guys, ito na nga at andito na kami sa pinakamataas ng King Power Mahanakhon. So guys, ito ang makikita nyo dito. Ang daming mga turista dito, ang daming pumapasyal. Napakaganda dito guys. Enjoy your watching guys. Thank you.